naman totoo yan. Oo nga. Tingnan mo. Oo, oh, sabi ko sa'yo eh. Akala ko eh, hindi na matutuloy yung pamamasyal natin dito. Bihira mo na kasi ako dalhin dito eh. Puro pambababae na lamang ang inaasikaso mo. Lola naman, alam mo naman ikaw lang nag-iisang babae sa buhay ko eh. At hindi ko magagawang hindi kayo pasyal dito. Dahil alam kong paborito-paborito mong lugar na ito. Diba? Alam mo ako, pag namatay ako, gusto ko sana dito mo ako ilibing. Napaka-importante sa akin ang islang ito. Dito kami unang nagkita ng lolo. At dito rin daw madalas may lumalabas mga sirena. Pero hindi ko alam. Hanggang ngayon, hindi pa rin makakita ng sirena. Hindi daw makachempo. Eh, gwapo naman ang apo niyo. Makakachempo ka rin. Sigurado ako. Ang mga sirena, nagpapakita lamang sa mga taong naniniwala na naririyan sila. Ay nala. Birthday ko ngayon! Happy birthday! La, ano ba tinitingnan mo dyan? Huwag mo sabihing lumalabas na naman ang kapangyarihan mo, ha? At maya-maya ay mahahati ang katawan mo sa dalawa. Sira ulo! Hindi mo ba napapansin ang buwan? Mapula siya. Iba ang kulay. Malapit na siya maging bilog. Baka may regla. Ay! Alam mo, talagang bilog ang buwan. Ang lakas talaga ng toyo mo sa ulo. Ayaw mo seryosohin ang lahat ng sinasabi ko sa'yo. Ang mga kinukwento ko. Sige na nga. Makikinig na ang apo mo. Eh, puro kabiro. Kwento ni Lola Basyang. Ay, nako! Nakakainis ka. Bilog nga. Talaga naman bilog ang buwan eh. Sinasabi ko sa'yo eh. Talaga nakakainis ka. Sabi ng mga matatanda ng aking panahon, kapag malapit na raw at bilog na buwan, ay nagsisimulang umahon ng mga sirena sa dagat para sa hinihintay nilang pista ng karagatan. Lahat daw ng mga ito ay naghihintay ng pagpula ng buwan dahil ito raw ang tanging panahon na maaari nilang makamit ang kanilang kahilingan na maging isang normal. Kaya noon, kapag ganyang bilog at mapula ang buwan, lahat halos ng namamalakaya ay nananatili sa kanilang bahay dahil ayaw nilang madamay sa maaaring mangyari sa mga sirenang nangangarap na maging normal. At ingat ka sa halik ng sirena. Dahil sabi nila, ang humalik sa sirenang walang pagmamahal ay hahantong sa pagkabaliw. Hala, sige, kain na. Kain na la. Eh, Lola, ano ba itsura ng sirena? Bakit mo naman naitanong?
Akala ko ba hindi ka naniniwala sa mga kwento ko sa'yo? Lola, tinatanong ko lang. Hindi ko naman sinasabing naniniwala na ako sa'yo. Magaganda ang mga sirena. May gintong buhok. Nakakahikayat ang kanilang mga mata. Basta't magaganda sila. Alam mong gandang hindi pang ordinaryo. Kakaibang ganda. Eh, bakit mo ba na itatanong? Wala, Lola. Wala lang. Sige na, kaya na. Uy! Oh! Ano ka ba? Tama ako. Tama ako. Hindi pwede, mamalasin ako. Sirain ang araw ko. Tama ako. David, tama ako sa'yo. David, bigyan mo nga ako. Bakit ba ang kulit mo? Ang dami naman na mamalakaya dyan, bakit ba akong paborito mong guluhin? Ha? Kasi, David, pareho tayong pogi. Ano? Pareho tayong pogi. David, iyo mo ako. David, tama ako sa'yo. Wait na. Huwag mo pasayin kita. Ha? Umuwi ka na. Ayaw mo? Maligo ka! Baho-baho mo! Anong pangalan mo? Huwag ka umiyak. Hindi kita ano yan. Pakakula kita. Ha? Sige na.
pesos to. Kom, sabi mo muna sa akin kung ano nakita mo. Ay, nako! Pinaglalaroan na naman niyo si Daniel. Eh, alam naman niyo, sintu-sintu yan eh. Sira ang tuktok. Ano ba kayo, ha? Tumigil nga kayo. Oo nga. Kulang-kulang nga yan. Pero wala naman siyang sinabi na hindi totoo. Ilang beses na natin siya nakuha na ng balita at napatunayan natin totoo ang sinasabi niya. Oo, tama yun. Halika rito, magsabi ka ng totoo. Sino ba yun ni David, ha? Secret. Secret na naman. Eh, gusto nga namin malaman, sabihin mo na. Oo, sabihin mo na. Sabihin mo na. Naligo ba kayo? Pareho na naman tayo hindi naligo. Pareho namang mabanto. Umalis ang alipo. Tapos na ako sa'yo. O kayo, ha? Ano naman ang tinitingin-tingin niyo dyan? Magsipagtabaho nga kayo. Ito. Dumi-dumi mo. Ayusin mo dito, ah. Oh, harap. Oh, ba't may bol? Opo. Eh, sino nga rin yung ginagano ni David? Eh, hindi ko nga alam eh. Kaya si David, ano? So, ay. Bakit mainit na naman ang ulo nila? At sino naman ang matutuwa? Ikaw na naman ang laman ng balita dyan sa dalampasigan. At sino na naman babae ang kinalantari mo, bata ka? Hindi ba sinabi ko sa'yo, bawasan mo yung kalikutan mo sa babae? Ayan! Nakita ka nung sintog Daniel. Pinagkakakalat kung ano milagro nakita dun sa lumang kubo. Lola, lalaki ako. At babae rin ang pinaglalaruan mo. Babae rin ang lola mo, ang nanay mo. Huwag mo nang hintayin na makatagpo ka ng katapat dahil hindi mo alam kung anong mangyayari sa'yo. Daldal kasi nasira ulong yun eh. Wala siyang idadaldal kung wala siyang nakita. David naman, matanda na ako. Huwag mo naman akong bigyan ng dahilan na ikamamatay ko. O pare, pare nung minong pare, ako bahala sa'yo. Pare! Ya! Bakit ka ba naglalasay, pare? Kukul pa sa babae? Babae? Kung pinoproblema ang babae, pare. Ako ang pinoproblema ng mga babae. Eh, mga to nga. Pare, pare. Alam mo, pinanganak tayo pogi, pare. Kaya wala akong problema dito sa mga babae na yun, pare. Kuya, pare. Oo, inom lang, pare. Inom lang! Bahala sa'yo. Ano ang pera lang, pare. Ya, alam mo, pare, mga babae na yan, hindi pinoproblema yan eh. Iwag ko tayo, pare. Hoy, pwede ba tumahimik kayo? Wala kang pakialam sa ginagawa ko. Nagpunta ka sa beer house, hindi sa simenteryo. Ngayon, gusto mo ng tahimik, eh dito ka sa simbahan. Nangasar ka ba? Ha? Nangasar ka ba? Kung galit ka sa siyota mo, huwag mo ako idamay. Eh siya lumalapit sa akin eh. Yabong mo, puro kaporma. Talaga ba gusto mo na akong mamatay, ha? Kasi sermon ko lamang sa'yo tungkol sa katigasan ng iyong ulo. At eto ka na naman, ha? Nakipagbabag ka na naman, nakipag-away ka. La, pinilit lang nila ako. Ano? Alam mo naman, matagal na akong krusinado ng brandong yan, eh. Ewan ko, nengit sa kapugiyan ko, eh. Lako! Aray, masakit. Di ba mo ginagamot niyan, eh? Apo, pwede ba? Magpakabait ka naman, magpakabait ka! Wala ka nang natitirang kamag-anak, kundi ako na lamang. Sana naman, wag mo nang palaging pinasasakit ang ulo ko. Lola, sandali lang. Umuha muna. Lola, pangako ko sa inyo. Mula ngayon, hindi na makikipag-away. Eh, sinabi mo na yan sa akin noon eh. Iba yung noon, iba yung ngayon. Talaga, promise. Cross my heart. Hindi ako naniniwala.
Tatawa na yan. Sabi na nga ba, tatawa na yan eh. Pagin lola ko. Pare, nangiwan kayo sabi. Eh, ang bagal-bagal mo kasi. Mahuli-huli ka kasi. Oo nga. Ulang pa yung nangyari kagabi ah. E pa paano? Lalampalan pa kasi. Wala namang binagbat. Lalampalan ibubuga. Pare, tulog. Pare, nanahimik. Alam mo kung sinong gwapo, eh susuntukan, baksak naman. Wow. Yan ang forma. Sino kaya yan? Ibang kasing ah. Chris, may kailangan ka ba? Baka may tulong ako sa'yo. May kailangan ka ba? Oo, pero hindi ikaw. Pare, pare. Sige, mauna na kayo. Mag-uusap tayo mamaya. Opo, ma'am. Ako sa akin. Hindi ako masamang tao, hindi kita anuhin. Mula sa araw na to, ako na ang susundin nyo sa resort na to. Dahil patay ng papa ko. Ako na ang susundin nyo dahil ako magpapasweldo sa inyo. Maliwanag ba? Opo. Opo, opo, ma'am. May tanong? Wala. Sige, balik na kayo sa trabaho nyo. Ang ginagawa mo dyan? Alis ka na dyan! Pwedeng bumili ng isa. Yung pahaba. Sige. Pumili ka na. Bago ka dito, no? Oh, anak ako ni Mr. Rivera. Yung may-ari ng resort sa kabilang dako ng isla. Ano ba? Alis ka! Patay ng papa ko kaya. Ako nang namamahal ng resort namin. May asawa ka na ba? Balis ka nga dyan! Anong pangalan mo? Alice! Balis ka na sabi! David, ikaw? Samantha. Pwede ba kitang maging kaibigan?
Pwede mo ba akong samahan sa pamunsyal? Pwede ba kitang maging bangkero ko? Babayaran kita. Kahit magkano. Brando, huwag mo nang ituloy, kundi mag-aaway tayo. Ano ba pare, uminom ka naman. Ako lang umiinom ah. Uminom ako. Uminom tayo. Busin natin ito. Uy! Tengi akong gitulog mo. Masito! Halika! Halika dito! Masok ka dito! Yoko! Gusto mo ng itlog? Ayaw pumasok dito! Halika! Yoko! Ayaw mo! O, pera! O, pera! Halika! Halika! Ito pare, lalaruan ko to! Halika! Huwag ka dyan po! Sige mo yan! Inom sabi! Oh, tama rin ate! Pusin mo yan! Pusin mo pera? Op! Pusin mo muna yan! Sige na! Sige mo yan! Wala ang pera! Ito lang yan, oh. Ayun, ganun. Pare, ano ba talagang problema mo? Sa akin. Na. Ano, pare? Labyata ako. Labyata ako dun sa bagong dating. Problema. Ang gusto yung mayabang na si David. Sabihin mo lang, pare. Gagawa tayo ng paraan. Gusto mo eh, taputin na natin ngayon eh. Dalhin natin sa kabilang pampa. Wag, pare. Pare, seryoso ako sa babaeng to. Ang totoo, pare, hindi ko pa naramdaman sa kahit na sinong babaeng naramdaman ko sa kanya. Kaya hindi ako papayag na basta-basta na lang siya agawin sa akin ng mayabang ni si David. Alam mo, pare, ngayon ko lang naramdaman to. Sabi mo, pare, alam mo namang sa laki ng utang na loob ko sa'yo, eh, lahat ng ipag-uutos mo, gagawin ko, pare. Meron pa? Dinala dito? Mas gusto ko dito, tahimik. Dito mo ba dinadala mga babae mo? Thank you.
itong ginawa mo, ha? Bakit lalo naman ba yun? Yung babaeng sa gamay nila. Ayokong nababalitaan na sumasama ka sa kanya doon sa kabilang isla. Oy, David. Nangako ka sa akin, hindi ba? Nangako ka sa akin na hindi mo na ako muling bibigyan ng sama ng loob. Kumain ka kung nabubusog ka. May kanin doon. Bahala ka. Lola naman, huwag ka na magalit sa akin. Eh, huwag mo akong bigyan ng rason para magalit. Ang ganda ng kanta mo. Hindi ka natatakot sa akin. Hindi ka magtatago. Hindi ka lalangoy palayo. Marunong mo magsalita. Ako si David. Ikaw, anong pangalan mo? Ako si Nina. May problema ka ba? Lola ko kasi. Hindi niya pinapansin yung nakarang araw. Mahal na mahal ko siya. Ayoko nagagalit siya sa akin. Kahit talaga mga tao, konting tampuhan lang ginagawa niyo malaking problema. Ako nga, laki-laki ng problema ko eh. Pero dinadaan ko lang sa awit. Para maging magaan. Para hindi masyado masakit. Bakit? Ano bang problema mo? Halika, pasyal tayo. Saan? Paano? Sa dagat. Nakita mo? Bakit naman yung wala pa yung hinahanap mo? Nandito naman ako. Pwede ba, tigilan mo ko? At tigilan mo na rin ang kakapadala ng mga bulaklak at isla sa tinitiran ko. Kaya kong bumili ng kahit ilang banyera ng isla. Wala kang aasahan sa akin dahil di kita gusto. Pero gusto kita. Pili ka ba? Hindi kita gusto. Kung si David ang hanap mo, wala na siya, maaga siyang umalis. Ang iniiwasan ka na nga niya. Nagsawa na yata sa'yo. Pare, ba't ginanong mo? Pare, ginanong ka rin eh. Mina? Mina?
sorry. Saan? Hindi ko alam. Ewan ko. Mahal mo ba ako? Bakit mo naman naitanong? Wala naman. Kasi palagi kang pumupunta dito. May kasama kang mga babae. Ginagawa mo sa kanila ang ginawa mo sa akin kanina. Minsan nga, higit pa eh. Mahal mo ba sila? Una pa lang kita nakita. Minahal na kita. Hindi naman sa... Ewan ko, wag na lang. Dahil ba sa kalagayan ko? Hindi lang naman ngayon nangyari na may isang Serena na umibig sa isang normal na tao. Mahal mo ko? Mahal kita, pero hindi tayo bagay. Ang sabi ng lola ko, may pag-asa ka pang maging normal. Pagsapit ng kabilugan ng buwan. Pag nabalot ng pula, ang bilog na buwan. Alam ng lola mo? Nalalapit ng pista ng karagatan. Dumadating lamang ito pagkatapos ng 10 taon. Lahat kami, pag dumating ang araw na ito, maaari na kaming humiling na maging tao. Pero pagkatapos ng 10 araw, ay kinakailangan na bumalik kami sa dagat para maging Serena ulit. At kapag hindi kami nakabalik, mararanasan na taga-isla ang sumpa ng karagatan. Uulan na matagal. Walang mahuhuling isda. At magugutom ang mga tao. Minsan sa isip ko'y naglalaro. Kailangan ka, Iha? Wala, tanda. May hinintay lang ako. O, sige, bata. Eh, kubo ko ito eh. Baka ako inaantay mo yung apo ko. Ay, Lola, pasensya na po kayo. Hindi ko alam na kayo ang Lola ni David. Eh, magsasara na ako eh, gabi na eh. Eh, baka hindi umuwi ngayong gabi yung apo ko. Alam mo naman, binata, kung saan-saan umuwi. Eh, may usapan ho kasi kami. Maghihintay na lang po ako rito. O, ikaw ang bahala, ha? Sinlaki lang naman ng langaw mga lamok dito. Sige, Iha, ha? Ano ginagawa mo rito? David, saan ka ba nanggaling? Ilang araw mo na ako hindi sinusundo sa amin. Akala ko kung ano nang nangyari sa'yo. Isang araw pa lang tayo hindi nakikita. Marami akong ginagawa sa laot. Bakit kulang ba binabayad ko sa'yo? Dadagdagan ko pa. Magkano ba? Ayoko na magtrabaho sa'yo. Ulitin mo nga sinabi mo. Ayoko na magtrabaho sa'yo. Ayoko na sa'yo. Salamat. Pasensya ka na. Maraming lamok sa amin.
Lola, galit ka pa ba sa akin? Lola, nagbago na ako. Iniwasan ko na si Samantha. Hindi na rin ako nagdadala ng babae dun sa kubo natin. At si Brando, hindi na ako nakikipag-away dun. Eh di mabuti kung ganun. Hindi ka nagalit sa akin? Oh, ayan. Lola, pwede ba kwentuhan mo uli ako tungkol sa mga sirena? Aba, himala. Anong nakain mo't bigla kang papakwento na naman? Akala ko ba hindi ka naniniwala sa mga kwento ko? Nakakita kasi ako ng isa. Ang ganda-ganda niya. Layuan mo siya. Hanggat maaga, layuan mo siya. Iwasan mo maging malapit sa kanya. Pero Lola, bakit? Siya ang dahilan kung bakit marami akong huli noong nakarang araw. At siya rin ang dahilan kung bakit iniiwasan ko si Samantha. At kung bakit hindi na ako ng bababae ngayon. At nakikipag-away kay Brando. Siya rin ang magiging dahilan kung bakit magkakaroon tayo ng salot sa ating isla. Basta't layuan mo ang sirenang yun. Magkakamalas-malas ang buhay natin kapag ipagpatuloy mo ang relasyon mo sa taong isdang yun. Pero mahal ko si Mina. Mahal ko ang sirenang yun. Sa akin. Oo, oh, sige lang. Inom lang ng inom. Ano? Oh. Oh, Sinto. Balik ka. Buka muna dyan. Napapansin ko, bakit ba napakatahimik mo? Baka may topak na naman. Birog na naman ang buwan eh. Uy. Nakatanga ka dyan. Oh. May bago ka bang alam? May bago ka bang kwento? Sirena. Sirena. Si David, may kaibigan sirena. Ang siniswerte ka na naman ah. Alam mo naman kami doon sa kaibigan mo, Sirena. Naswerte din kami. Bilib din naman ako sa'yo. Lahat ng babae dito, nakuha mo na. Pati yung gusto kong babae, nakuha mo na rin. Pati pa naman yung Sirena, kung kunin mo pa. David, papayaan mo na sila. Pinagpalit ka na sa Sirena. Kailangan natin malaman kung totoo yung tungkol sa sirena na sinasabi ni Daniel. Ang talaga kumanta ni Sirena. Hindi lang dapat si David ang makinabang sa yaman ng dagat. Tama. Swerte naman siya. Pero hindi naman ako papayag na lahat na lang sa kanya mapunta. Anong palak mo ngayon? Susunod ang pagpunta niya sa laon. Susundan natin siya. Mina. Thank you.
ko ba yan? Bakit? Ano nangyari? Ang pista na karagatan. Nagsisimula na. Mula ngayong gabi, normal na ako. Alam mo, yung ibang kasamahan ko, nagsasaya silang lahat. Hanggang kailan? 10 araw mula ngayon. Kinakailangan kong bumalik sa isla namin para maging maayos ang lahat. At maghihintay muli ng 10 taon para matikman muli ang lahat. Paano kung di ka na makabalik? Malaking gulo ang mangyayari. Pero mahal kita. Mahal na mahal kita. At hindi ako papayag na hindi kita maisama sa aming isla. Hindi pwede, David. Maraming madadamay. Hindi tayo bagay. Sapat na sa akin yung matikman kung maging normal. At kung paano magmahal. At kung paano mahalin. Pagmamala ko yung sirena. Bakit walang butot? Hindi totoo ang sirena. Pasintahan ko siya si Mina. Anong ginagawa niyo rito? Wala naman. Baka alam may tinatago ka sa amin eh. Saan siya nakatira? Wala na kayong pakialam. Pag isa kang pumunta rito, iisang bangka. Hindi naman siguro lumayo yung kasama mo mula sa isang isla papunta rito. Wala naman taong nakatira sa islang ito ah. Pahatid ako sa isang bangkero. Galing ako sa kabilang isla. Imposible namang siyang sirena, pare. Dahil wala naman siyang buntot, oh. Pwede ba? Iwan niyo na kami? Hindi, David. Sabay-sabay na tayo. Bilog ang buwan. Pula. Delikado kung kailan ang kasama mo ang babiyahe. David! David! La? Siya ba? La, tulungan mo ko. Hindi ko na alam gagawin ko. Mahal na mahal ko siya. Hindi ko alam kung anong mangyayari sa akin kung mawawala siya. May kapalit ito. May kapalit. Sa alon, tula naman bagyo. Kapag tatakang tumawab ang bangka ng grupo ni Mantoni. Mahal na ako ngayon! Wala na ang bangka! Dahil patay! Dami patay dun sa dagat. Nandito na naman ang salot. Dumating niya ang kinakatakutan ko.
sa isla natin. May salot. Oo nga, pati mga bata nagkakasakit na rin. Ang anak ni Diego eh. Maranda! Ah, tanda! Fuck you! David! David! Bakit may kailangan ka? Hindi na ako pwede maging bankero mo. Si Brando na lang. Iniiwasan mo ba ako? Nag-usap na tayo. Tapos na ang lahat. Ngayon, ayusin natin ang buhay natin. Siya bang ipinalit mo sa akin? Ha? Bakit? Mas magaling ba siya sa akin? Mas... Kaya na. Sirena! Sirena yun! Ano pinagsasabi mo dyan? Sirena yung kasama ni David. Yun na nasalot dito. Oo, pare. Nakapagtataka. Kilap-kilap na mga isda ngayon. Pare, di kaya epekto yan ang sirena sinasabi ni Daniel. Ano ka ba naman, pare? Ito naman natin kasama ni David, di ba? Ang babae. Ni Sirena. Hindi naman kaya ang babae niya nasalot sa bayang ito. Isipin niyo, pare. Magmula nang dumating dito yan, wala na tayong nahuling mga isda. Marami na rin namatay na tao sa gitna ng laod. Pinagawa mo sa akin si David. Sino ka ba talaga? Hay! Ha! Anay, anay! Nasasaktan ako! Sige, labanan mo ako. Siguro tama nga sinasabi ni Daniel, no? Sirena ka? Hindi totoo yan. Malalaman natin. Hindi ko alam kung anong magic mo. Pero hindi ako hihinto. Hanggat di ko naamoy malasang butot mo. Ito, ito. Nandito ba magic mo, ha? Ito, ito, ito. Linaro mo ba to? Ito, ito. Kinikis-kis mo ba to? Ito, nandito ba magic mo? O nga pala, may taon ako para sa'yo. Ayan! Hindi ka pa rin nagpapago? Hindi ba ako tapasama? Dahil hindi ako papayag na maagaw mo sa'kin si David. Akin lang siya. Akin! Ano ko lahat. Sana hindi nila ako sumama kay David. Pero ayoko naman pagdudaan at saktan siya ng dahil lang sa akin. Huwag kayo mag-alala. Aalis ako. Hindi pa tapos ang pista ng karagatan. Pabalik na ako sa mundo ko. Patawarin niyo ako. Hayaan niyo lang sana ako lumigaya kahit ilang araw lang. Alam ko kung sino ako at kung saan ako nararapat. Pero hayaan niyo naman ako lumigaya kahit sandali. Sana,
Sana huwag niyo na iparating kay David. Sana huwag niyo na palakihin ang problema. Samantha, ano ibig sabihin nito? Gusto mo ako. Hindi kita gusto. Pero kung susundin mo lahat ang gusto ko, matitikman mo ko. Sana wala nang katapusan nito. Wala na. Dahil habang buhay ito. Isuot mo to. Pag sinuot mo to, para mo na rin suot ang puso ko. Hindi na kailangan. Dahil noon pa man, nandito ka na sa puso ko. David! David! Bakit? Ang lola mo! Ha? Ano nangyari? Teka, pupunta ako lang si lola. Yan? Anong kailangan nyo? Kung kailangan namin. Lumabas nga kayo rito? Hindi pwede. Hindi kami lalabas ng kubong ito hanggat hindi namin nakukuha ang gusto namin. Bakit? Ano ba gusto nyo? Ikaw! Ikaw rito! Ginagawa nyo! Pari, baka tuloy tayo yan! Tigil nyo yan! Uy! Alis! Uy! Ikaw! Ikaw magsusumuka! Babalikan kita! Sige na! Sige. Alam ko. Bumalik ka na sa dagat. Huwag ka dito. Ikaw ang salot. Buti nga, pinagtanggol pa kita. Salot! Umalis ka na dito. Alis! Salbahe sila, Brando. Kawawa naman yung babae. Kawawa naman yung Serena. Ano ka mo si Brando? Nakita ko si Brando. Gagasahin yung Serena. Lagot sila. Isusumbong ko sila. Gagalit tao sa kanila. Tanggapin mo to. Para hindi naman akong magalit sa'yo. Iba ang sasabihin mo sa mga tao, ha? Tandaan mo, mayaman ako. Kayang-kaya kitang ipapatay sintu-sintu, ha? Baka namang gusto mong mabalitaan na ikaw nang patay dito. Mamili ka. May nangyari daw masama sa inyo. Ay! Pinasunod ako ni Samantha sa ospital. Wala ka naman doon. Pinuntahan kita sa simbahan. Wala ka rin. Aba, ano nangyari? Yung babaeng sa gamay nila, ang sabi sa akin, pumunta raw ako dito at mayroong masamang nangyari sa'yo.
Ano ba po? Tama sinasabi mo, Lola. Wala talagang gagawin matinong babaeng yan. Oh, ayan na yung bruha. Ano ibig sabihin nito? Mahal na mahal kita, David. Ayoko may masamang mangyari sa'yo. David, hindi mo ako binibigyan ng pagkakataong makausap ka. Kaya gumawa na ako ng paraan. David, layuan mo yung babaeng yun. Layuan mo siya. Pinaglalaroan ka lang niya. Hindi lang ikaw ang mahal niya. Halos lahat na lalaki dito pinapatulan niya kapag wala ka. Hindi ko alam kung anong gagawin ko sa'yo kapag nalaman kung palabas mo lang to, Samantha. Lola, tara na. Walang kasama si Mina sa bahay. Kasi yung babae, taga-Maynila lang yan. Dinamay-damay pa ako. Mina? Mina? Oh! Anong nangyari sa'yo? Ha? Anong nangyari sa'yo? Ha? Sino may gawa nito? Si Brando. Si Brando ng grupo niya. Santo. David! Brando! Wala ka problema mo! Tama sa buhay ko! Ano ba sinasabi mo, ha? Mangmarong ka! Ano? Ano ba problema mo? Ha? Ano? Ano? Wala. Wala siyang kasalanan. Dito mo nga sinabi mo. Nakita ko na inakit ni Mina si Brando. Tinawag sila ni Mina. Nakita ko sila. Ayaw nga ni Brando, pero sinilit sila ni Mina. Sabi ako ng totoo. Kahit kailan, hindi ako nagsisinungaling. Ano? Ha? Ano? Tama sinabi nila. Salot ka sa bayan na to! Wala akong kwento, wala akong kwento! Balik ka! Sa bagay dito! Balik ka! Kaya pala lagi mo akong pinupasahan sa isla! Ha? Balik ka! Hindi totoo sinasabi nila. Wala akong alam, David. Basta naniniwala ako sa sira, ulo! Kaya na sa'yo! Alis! David, maawa ka! Ang glansa mo! Wala kang kwenta! Mahal kita, David! Thank you.
tigilan mo na yung anak niya. Sinabi ko na sa'yo nung pa na walang pupuntahan ang pag-ibig niya. Ilang beses ko na rin sinabi sa'yo na hindi pwedeng mag-ibigan ang isang sirena at normal na tao. Hindi pang matagalan ang ganyang klaseng pagmamahalan. Pero mahal ko siya. Hindi mo siya mahal. Mas mahal mo ang iyong sarili. Mas pinakinggan mo ang sinabi ng iba kaysa sa dinidikta ng puso mo. Huwag niyo na akong pakialaman. Hindi pwedeng magbigay ang isang sirena at normal na tao. Katulad ko at ng iyong lolo. Peste-peste man ang buhay ng iba, ang importante sa akin ay makapiling kita ng habang buhay at mamumuhay tayo ng normal. Akala ko ba pinainom mo na ng gamot tong anak mo? Bakit? Bakit? Ano itong tumutubo sa kanyang mga sugat? Hindi ko alam kung anong nangyayari. Piniinom ko na nga siya. Paglolo! Tulungan niyo ako! Pagdamyan! Kailangan mahulit papatay natin ang sirena. Siyang salot sa lugar natin. Mula nang tumatik siya sa isla, puro kamalasan na inabot natin. Totoo yun! Yung salot din yan ang dahilan ng pagkamatay ng anak ko! Tama! Dapat ka pamatay! Kaya ho tayo sitigil! Hanggang hindi natin nakikita ang malamig sa pangalan sa Lena! Patayin yan, si Lena! Ako lang may kasalanan! Ako na lang parusahan mo! Bumalik na nga ako eh! Bumalik na ako! Kaya tigil mo na pagpaparusang binibigay mo sa mga tao! Ano ba bang gusto mo? May buntot na ako! May buntot na uli ako! Abnormal! Natawa
maaari mo mga tao nagkasala sa akin. Hindi na ako umulit. Kahit ilang pista pa ng karagatan ang dumating. Hindi na ako mag-aangat ng kalayaan. Inakit ng babae ang grupo ni Blanto. Sinagtangka nila itong kasain. Kitang-kita ko. Patawarin niyo ako. Patawarin niyo ako ng sinungaling ako. Sinigyan ako ng pera ni Samantha. Para magsinungaling! Para gumawa ng kwento! Patawarin niyo ako! Patawarin niyo ako! Kilita sa atin ang dagat! Pinanulo sana tayo! Kilita sa atin ang dagat! Nalasap ka! Patawarin mo ako! Nina! Alam ko na lahat! Patawarin mo ako, Nina! Mahal kita! Akala ko hindi mo na ako babalikan. Magsabi ka sa akin ng totoo, bago kita mapatay. Totoo ba ikaw nag-utos kay Brando na gawa ng katarantatungan si Mina? Sumagot ka! Hindi kita maintindihan. Hindi ko alam ang sinasabi mo. Aamin ka ba o kakalip ka rin pa kita papunta sa kabilang isla? Sumagot ka! Mahal na mahal kasi kita, David. Patawarin mo ko. Kahit ano gagawin ko para sa'yo. Diyan mo ng katarungan ang ginawa mo kay Mina. Baka sakaling mapatawad pa kita. Mina!
Nina, sandali lang. Nina, patawarin mo ako. Naging mabawang pagtingin ko sa iyo. Wala akong kasalanan. Ako may kasalanan. Una pa man, alam ko hindi tayo magkakaroon ng magandang wakas. Nagpilit ako. Gusto kong lumigaya sa piling mo. Pero hindi ko pala kaya lumigaya. Ngayon may mga taong nakakatikim ng disgrasya at ng kaligayahan na titikman ko. Mahal kita, David. Kaya alis na ako. Salamat sa lahat. Salamat. Brando? Samahan mo ako. Inom tayo. Akala ko hindi na magkakaroon ng katuparan yung pangarap kong makapiling kita eh. Salamat, Samantha. Salamat. Masin kay Brando. Sige, mga kasamin. Bitiwan mo ako. Bitiwan mo yan. Bitawan mo nga ako. Nag-season mo kanina ka. Ano ba? Nasasaktan na ako.
natin.